believe it. See that? Kumusta mga sir and welcome back to our channel. Again, I just want to give big thanks to you guys for the continuous support to our channel. Your questions, comments, suggestions, and feedbacks ay talaga namang nagbibigay sa akin ng inspirasyon para gumawa pa ng mga content. So, maraming salamat po mga sir. So today, atin namang i-cover ang formidable Bakulao center ng Rionan team na si Jun Uzmi. Number 4, Jun Uzmi. I-check natin ang kanyang talents, abilities, at konting tips para sa effective na paggamit kay Bakulao. Paalala lang mga sir, hindi po ako eksperto sa mismong paggamit ng kada characters. Masasabi ko lang na medyo okay ako pagdating sa research at sa tulong ng mga ekspertong totoo dito sa server natin and a couple of top-ranking friends from Taiwan server, maaari kong i-share sa inyo ang kanilang tips sa paggamit kay Bakulao. So, ano pang hinihintay natin? Let's jump in and get started. Mabibili natin ang Bakulao sa profile shop sa halagang 29,888 B-coins or 688 vouchers. Same rate sila ni Naito, Mitsui at Trukawa na achievable naman kahit sa mga free-to-play players basta tamang grind lang. And reason why worth siya kunin is komportable ka sa playing style ng mga center. Number 2, nagsasawa ka na kay Akagi. Number 3, need nyo ng decent rebounder sa team. Number 4, nagiging masaya ka kapag nakakasupalpal sa laban. And number 5, mahal bilhin si Hanagata. Nice pick din siya kung kailangan nyo ng matikas na blocker since mataas din ang block attributes niya. And speaking of attributes, let's go to his attribute page and check it out. So, nandito na tayo sa attribute page ng Bakulao. Strongest points attributes niya ang dunk, rebound, block, and jam. Na may base attribute na 100 sa dunk, rebound, and jam at 110 sa block. Third highest siya sa pagdating sa dunk at ang original na Gori na si Akagi ang una at si Kengo Murasame sa pangalawa. Third din siya kay Sakuragi at Takagi pagdating sa rebound at second naman siya kay Ikigami pagdating sa jam. Kaya may pagkakataon na may mga layup or dunk na sumasablay pag sumabay siya. Kahit pa si Sendo at Miyagi na may pinakamataas na layup attribute sa ngayon. At ang pinaka-outstanding attribute niya, ang block, na number 1 sa lahat ng mga characters ngayon kahit sa bagong labas na si Hasegawa. Kaya base dito sa strongest points niya, pwede natin ibuo ang build niya. Pero syempre, depende pa rin sa playstyle nyo. Kaya kung gusto nyo nung mag-point guard na Uzmi, bahala na kayo. Dumako naman tayo. Dumako no? Tignan naman natin ang mga abilities na pasok kay Junjun. Pero pakita ko lang muna ang mga possible abilities na pwede sa kanya. Sa blue, ang power dunk ability na may strength na may epekto sa dunk, post move, box out, successful screen at knockdown. At dunk para lumaki ang range ng dunking area niya at chance na pumasok ang dunk shots.
Power close shots. Na may strength at close abilities. And pwede rin ng super bounce. Na may jump, na may epekto sa blocking and rebounding. So, kung mataas ang jump mo, pwede ka mauna tumalon para sa rebound at blocking. Kahit hindi masyado perfect timing. Sa yellow, pasok din ng inside barrier. Na may middle para sa jumpers at block na nagpapalaki ng blocking range at chance na makasapal ng tira. Pwede rin ang lane ruler. Ayun, hindi ko siya makita. Ay, andito na pala. Sorry. Lane ruler na may dunk at rebound na pag na level 5 mo, may dagdag na attributes na dunk hit, higher chance na pumasok ang dunks kahit may bumangga sa ere. And then, ang inside fort, na may block at close na kapag na-max sa level 5 ay may dagdag na attributes na close shot hit. Bale, ang close ay ang chance na makashoot inside the paint tulad ng layup at yung mga malamayang tira sa ilalim na madalas makalusot sa akin. At inside controller. Ayun. Na may close at rebound attributes at dagdag na close shot hit din para pag na-max mo siya sa level 5. Sa green ay ang super rebounder na may rebound at jump. May dagdag na attributes na boxing out sa level 5 na nagpapataas ng chance na manalo sa box out. And power block. Na may block and strength na may dagdag na crush dunk attributes sa level 5 na maaaring maka-knockdown ng kalaban pag dumakdak ka, pasok man o sablay. At power rebounder na rebound and strength na may dagdag na boxing out din sa level 5 niya. So, yun ang mga abilities na pwede kay Junjun. Pero syempre, depende pa rin sa playstyle nyo kung more on defensive or offensive style ba ang gusto mo. Or pwede ring defensive na may konting offensive abilities tulad ng mga top Junjun users na hybrid ang build. So kung sa akin kung mag-recommend ako, okay sa akin ang hybrid build kay Junjun. So sa blue, para sa akin, 5 power dunk at 5 super bounce. Sa yellow, lane ruler lang para makuha natin ang dunk na and rebound na focused. At sa green, 5 power rebounder at 5 super rebounder. Na focused siya sa rebound pero may halong strength at jump. Sa traits, hindi na ako masyadong magpapaligoy-ligoy pa. Para sa akin box outs purpose, game control at air contest lang sapat na. More on rebounding trait at isang blocking trait. Bakit more on rebounding trait? Ito ay dahil sa talent niyang knockdown. So every successful rebound, may chance na maka-knockdown ng kalaban. At kung ma-knockdown sila, open ka na for dunks or close shots. Oh, di ba, astig? Pero syempre,
pwedeng-pwede mo pa rin sundin ang recommended abilities kung sa tingin niyo na mas okay naman siya sa inyong playstyle. Ipapakita niya ang build ng kasalukuyang top of the server player sa recommended page. So, pwede siyang magbago from time to time, depende kung sino ang top player sa time na yon. Ayun, okay na tayo sa abilities. Check naman natin kung anong talents ang priority natin muna i-unlock. Pero syempre, kailangan muna natin i-level up siya hanggang class S para ma-open ang buong talent page niya. Para sa akin, first priority kong i-unlock ay ang Catch and Block or Ultimate Talent page. So, bakit ulti ang una? Bakit hindi? Paghirap ka pumalpal ng ulti ng mga ibang kalaban, ito ang sandigan nyo lalo na during clutch time. Importante rin na ma-unlock ang supporting talents nito, lalo na ang Giant Block at Body, na nagpapalaki ng blocking range sa ulti ni Junjun. Pero kung medyo skillful naman kayo at malupit kayo sa pagtansya ng distance at timing, pwede nang pang-apat na i-unlock ito. Next page to unlock ay ang Rebound. Huwag ka na magse-center kung hindi ka maka-rebound ha. Astig din tong talent page na to dahil nagpapalaki ng rebounding range at rebounding height. Para kahit malayo o una kang tumalon sa bola ay malaki ang chance mo na makuha ito. At ang pinakamalupit pa dito ay ang passive talent na Absolute Power. 50% chance na maka-knockdown ng kalaban. Not to mention ang momentum na supporting talent na dagdag pa sa chance na maka-knockdown. So, kung nakuha mo ang offensive rebound at na-knockdown ng kalaban, open na open ka para sa libreng dunk. Third page to unlock ay ang Block by Long Arms. Ayan. So, focus ang talent page na ito sa blocking. Nagpapalaki ng blocking range at nagpapataas ng jam rate. Ang astig dito ay ang blocking passive talent. Kumbaga, parang may steal ka sa ere, then instant pass sa kampe. Super useful talaga to. Ang next ay ang Dunk Pass talent page. So, drop pass siya during a dunk para sa kakampi. Magaling ang talent na to makapag-create ng kalituhan sa mga kalaban dahil hindi nila alam kung kailan ka mag-dunk. And then, ang ikalima ay ang both hands dunk page. Ayan, para sa mas effective na dunk shots. So, medyo hinuli ko siya sa pag-build kasi hindi naman, more on defensive naman yung build ko sa talent kaysa sa offensive. And then, last ay ang Ape King page. Ayan. So, hindi ko na masyado i-explain kasi ang purpose lang nito ay banggaan para mapahinto at mawala ang bola sa kalaban pag binangga ka or habang dumadang ka. At ito ang mga materials na kailangan para ma-max out ang level at talents ni Junjun. Para sa affinity, unahin natin i-level up ang ating henyong si Sakuragi. Yan. Libre lang kasi siya makuha at nagbibigay ng plus 3 strength at plus 3 block sa class S. So, pasok na pasok talaga yung build na yon kay Junjun.
Ang next natin ay si Ikigami na makukuha sa halagang 14,888 B-coins or 488 vouchers na nagbibigay ng plus 3 close at plus 3 na jam para sa Class S. At ang last ay ang Shoryu team na combination ng Ryonan at Shoyo team katulad ng nasa anime. Pero malamang sa alamang na si Hanagata lang munang makuha mo dito dahil available siya to purchase using B-coins. So 54,988 B-coins or 1,288 vouchers ang kailangan mo rito. Oh no! Then nasa iyo na kung sino kay Sendong o Fujimoy ang susunod na kunin dahil nakakuha sila sa lucky slot using diamonds. At ang Class S nila ay magbibigay ng plus 6 dribble kay Junjun. Pero para sa akin, si Sendong muna, parang preparation na rin pag na-release si Fukuda dahil ma-unlock na rin ang Blue Forward at Assault Response Affinity kasabay niya. Dito ang Blue Forward at dito ang Assault Response. Overall, kung main mo si Akagi, pag-ipunan mo na rin talaga si Junjun. Dahil pag nakarating ka ng Ultimate Ace rank pataas, may chance na maunahan ka kay Akagi sa picking dahil syempre, libre lang siya makuha. Para sa akin, mas maganda ang skill set ni Junjun kumpara kay Akagi. Pero don't get me wrong, malupit pa rin si Gori kung center lang ang usapan. Lalo na yung pack-ending moves na paborito ng kaibigan kong si Tonetically na kamukha ni Naito. Sorry pre ang lakas kasi commending Simpleng tip lang sa paggamit kay Junjun. Always use box out, lalo na kung may Sakuragi at Akagi sa lineup ng kalaban. Mas mataas pa rin ang attributes nila sa rebound na pumapangatlo lang si Junjun. Oh no! Use box out pa rin kasi siyang may pinakamataas na strength attribute sa lahat at malamang sa alamang lagi siya mananalo pagdating dito. At kung gamit nyo rin ang trait na box outs purpose, lalong tataas ang chance na makarebound ka. Kaya super combo ang talents niya sa build ng ability natin. Last tip, ulit-ulitin kong sabihin, know your role, proper coordination, at teamwork. Ito talaga nagpapanalo sa mga laban kahit anong character paggamitin mo. At syempre, wag maging toxic. Wag gawing bisyo ang paninisi ng kakampi kung matalo What's the matter with you? Kung gusto nyo rin pala manood ng gameplays ng mga high-ranking players, may option in-game para makita ang Player of the Week recordings ni Slam Dunk. Makikita ito sa upper right-hand side ng main menu na may play icon, then highlights tab. Yon. So, shoutout nga pala sa kaibigan kong streamer na si Pongzilla. Bale, dati ko siyang katrio pero ngayon ay napag-iwanan na ako dahil bawal daw bano sa Slam Dunk rank. He streams everyday sa Facebook at kung gusto niyo makita kung paano siya maglaro ng Sakuragi at Naito sa Slam Dunk ranks, you can visit his page sa Facebook at include ko ang link sa description box below. At kung nakatulong man ang guide ko sa inyo, remember to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga ilalabas kong new Slam Dunk mobile contents. So pagpasensyahan nyo na ang mga manok sa background ko at ang pagpiyok ko. Hanggang dito na lang muna ulit and see you next time. Mm-hmm.